So, good day guys. Yun, panibagong video na naman tayo. So, ang gagawin natin ngayon is papakain tayo ng ito. Yan. Ito yung balat ng itlog o yung shell ng itlog. So, ang gagawin natin, ihalo natin sa pigs para dagdag calcium sa kanilang eggshell, para pag nangitlog sila is balik sa kanila tong calcium na ibinigay sa itlog nila. Ngayon pag kinain nila to, kakapal yung shell nung kanilang itlog. Kailangan talaga nila yon para makabuo sila ng itlog na makapal yung shell. Durugin lang natin ng konti. So syempre hindi lang ito yung video, bali may dadagdag tayong video. Isisingit ko yung yung video ko na nakuhanan ko sa Pangasinan. Sinare ko sa Facebook pero sa YouTube hindi ko na ilagay. So ito yung susunod na video. Pagkatapos nating magpakain ng ng pigs sa ating mga Rhode Island Red, isisingit ko yung mga video na yan. So kasi hindi lang naman apat yung aking aming alaga na Rhode Island Red, kasi yung mga Rhode Island Red ko is inuwi ko sa Pangasinan. So nagdala lang ako dito ng 4 na piraso. So yun, ihalo na natin to sa pigs. So bali isang kutsara lang pala yung nilagay ko. Tapos kasi ang require ng pigs sa isang manok is 110 grams. So apat sila, mga 500 kalahating kilo sa isang araw. So kanina napakain na natin sila, pero ako tinatensya ko na lang kung ilang grams. Pero sa ganito siguro kailangan mga kalahating kilo kada araw ang makain nila. Tapos babasahin natin ng tubig. Antayin na lang natin silang umalsa mamaya maya. Ayan, patayin na natin dito. So yun guys, yan, kumakain na sila. So kanina may na-harvest ako na 2 itlog kanina umaga. So ngayon hindi na nadagdagan na isa pa. So siguro bukas na yun ng umaga. Ganun sila mga itlog, parang alternate. Yung 3 alternate sila, 2 kada araw, minsan kompleto sila. Depende sa kumakain nila, kasi minsan
Yung iba nabubuli. So, susunod lalagyan ko ng kainan pa dito para hindi sila mabuli nito. Ito, nabubuli yan. So yun guys, isingit ko na yung yung aking video na galing sa Pangasinan. So papakita ko sa inyo yung mga alaga namin, mga breeders. So ito, kasama sila doon, yung apat na yan. So yun guys, pakita ko sa inyo. Harvest muna tayo ng itlog. Ayun, hapon. Op. Bali yung hen dito, apat, isa, dalawa, tatlo, apat. Rooster. So, tingnan natin yung itlog. Apat. Very good sila. Ngayon. Oops. 1 2 3 4. Ito naman tayo sa kabila. Ito naman tayo sa kabila. Yan. Oops. Ito naman sa kabila. 2, 3, 4, 5. Ito yung rooster na maganda. Tignan natin yung itlog nila. Apat din. Bata pa siguro yung isang babae. Apat din siya. Dalawa. Apat. Ayan. Yung isa hindi pa siguro masyadong nag-iitlog dahil bata pa ito. Ayan. Kita nyo yung Kesa doon. Ayan. So doon naman tayo sa Rhode Island Red. Ito naman Rhode Island Red. 5 dito, 5 piraso. Isang rooster. Ayan, 5 piraso sila. Tingnan natin yung itlog. Uy, 3 lang. May 2 hindi nagitlog. Wala, 3 lang. So, doon naman tayo sa kabila na Rhode Island Red. Ito, dito naman tayo sa kabila. Kanina 4 yung naitlog nila eh. 5 sila eh. 1, 2, 3, 4, 5. Tignan natin. 5. Sakto, 5. Tignan natin. Ito, 5. Ayan. Ito pa yung 2. Yan, yung sa kabila. Wala, hindi pa naiitlog yan, bata pa rin yan. Susunod siguro, mga next week. So yun lang guys. Yun. Ito na yung harvest.